A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim Wa Bihi Nasta'in Wa Alayhi Natawakkal Wa Salatu Wa Salamu Ala Ashrafil Iwal Mursalin Amma Ba'd Mga Magulang At Mga Kapatid Sa Panampalataya Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh Magandang araw po sa inyo lahat At sa araw po ito insya Allah ay pag-usapan po natin ay patungkol po sa isang mahalagang bagay na ito ang uh, mga payo bago tayo mangutang at tinatawag na bago tayo magpautang. Sa pamumuhay ng isang Muslim ay hindi maiwasan na ikaw ay magpautang o kaya ay ikaw ay umutang. At bago tayo mangutang at bago tayo magpautang ay alamin muna natin ang mga uh, ginintuang payo na ito upang ito ay makatulong sa atin insya Allah. Ang pinakauna ay payo natin sa mga kapatid natin sa ating sarili kapag tayo ay magpapautang. Uh, isa po sa mga nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi -al wasallam na kaniyang sinabi, mamin min muslimin yaqridu musliman qardan marratayn illa kana sadaqatan marra." Rawahu An-Nasa'i. Nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi -al wasallam na kaniyang sinabi, na sino mang muslim ang pautangin niya ang kanyang kapatid ng dalawang beses ay para siyang nagbigay ng sadaka ng katumbas ng kanyang tinatawag na uh, kalahating ibinigay na uh, utang sa tao na yun. Sa ibang hadith ay sinabi ng propeta sallallahu wasallam na sino man ang tinatawag na uh, bigyan niya ng palugid ang kanyang kapatid ay para siyang nagbigay ng dalawang uh, halaga ng kanyang pinautang. So dito, uh, may nagtanong ng sa na isang sahaba na kaniyang sinabi na O propeta na Allah, narinig ko na sinabi mo na isang na isang beses ay sinabi mo na ang gantimpala na ng nagbibigay o nagbibigay ng palugit sa isang uh, nangutang nang ay para kang nabigay ng sadaka at sa isang uh, narinig din niya na isa-isang beses sinabi mo na parang nagbigay ka ng uh, dalawang halaga ng binigay na uh, tinatawag na sad, uh, utang parang dalawang halaga ang sinabi niya so dito makikita natin yung hadith ipaliwanag natin ano halimbawa si fulan ay pinautang mo siya ng libo. sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay hangga't hindi pa dumarating yung tinatawag na usapan nyo, isang buwan, ay ito ay para kang nagbigay ng tinatawag na isang, uh, yung halaga ng binigay mo. So, para kang nagbibigay ng sadaka ng isang libo kada araw, hanggang sa uh, makabayad ang kapatid na yon. Ngayon, kung ikaw ay hindi kinayanan ng kapatid na yon sa loob ng isang buwan na makapagbayad, at binigyan mo ng palugit o pagkakataon. Binigyan mo siya ng pagkakataon na uh, isang another one month. Binigyan mo siya ng isang buwan ulit. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, yung unang month ay para kang nabigay ng uh, katulad niya. So, ibig sabihin, para kang nabigay ng 1,000 every day na sadaka. Pero kung binigyan mo siya ulit ng panibagong pagkakataon, ay para kang nagbibigay ng 2,000 sadaka araw-araw. So dito makikita natin na napakalaki pala ng gantimpala ng pagpapautang. Kasi una-una, uh, ang taong ito ay makakaiwas makakaiwas uh, sa gawain na riba. Kasi kapag wala siyang matakbuhan na kapatid niya na magpapautang sa kanya, ay saan siya pupunta? Ang tinatawag na bagsak niya ay kay Bumbay, kung dyan pa sa mga kapatiran natin dyan sa Maynila. O kaya sa mga lugar-lugar may nang, nagpapautang dyan na tinatawag na 5-6 kaya doon pupunta kaya ang tinatawag na mabuting pagpapautang sa relihiyong Islam ay tinatawag na napaka uh, halaga kasi unang-una -una, itong taong ito ay nakaiwas sa tinatawag na gawaing riba na isa sa pinakamalaking kasalanan sa Islam dahil sa pagtulong mo sa kanya at ganun din na sinabi ng propeta sa lalaw salam na parang nagbibigay sa isa uh, ibang uh, ibang riwaya ng kalahati na binigay mo na halaga sa isang araw halimbawa pinautang mo siya ng 1,000 para ka nagbibigay ng 500 every day sa ibang riwaya ay para ka nagbibigay ng libo tulad ng binigay mo na sadaka every day so kung ito ang nasa puso ng isang tao ay siyempre makukuha mo itong reward na ito uh, mamaya babanggitin natin yung tinatawag na Uh, paano natin upang makuha natin itong gantimpala na ito ano yung mga bagay na kailangan natin. Sinabi rin sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na manafasah an mu'minin qurbatan min qurabid dunya nafasallahu anhu qurbatan min qurbi yawm al Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sinuman ang tulungan niya ang kaniyang kapatid na mananampalataya sa kaniyang mga pangangailangan pangangailangan ng kanyang kapatid ay tunay na tutulungan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom sa kanyang mga pangangailangan. At tunay na yun, sa panahon na yun ay kailangan natin ang tulong ng Allah. At sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na darating ang tulong sa ng Allah subhanahu wa ta'ala ng higit pa dahil sa iyong pagtulong sa iyong kapwa sa kanyang pangangailangan ay darating ang tulong sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito makikita natin kung kung gaano kahalaga at binigyang halaga ng relihiyong Islam ang mabuting pagpapautang. Uh, gantimpala na mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sadaka, Allahu Akbar. Kung pautangin mo siya ng isang libo, ito ay sa loob ng isang buwan, ay para tayo nagbibigay sa ibang riwaya ng 500 everyday, sa ibang riwaya ay para tayo nagbibigay ng 1,000 na sadaka. Allahu Akbar. Napakalaking gantimpala. Hindi natin kaya yun. Nagbigay tayo ng tinatawag na utang at meron pa tayong reward. Allahu Akbar. Makukuha pa natin yung pera natin at tayo ay may reward gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At upang hindi masayang ang reward na ito, ang gantimpala na ito ay narapat na kapag tayo ay magbibigay ng tinatawag na utang sa ating, sa ating kapatid ay yung ikhlas tauspuso puso na ito ay para kay Allah. Itong pagtulong natin ay pagmamahal natin doon sa kapatid. Itong pagtulong natin ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At hindi tayo naghihintay ng kapalit sa tao. Kasi kapag ang ating ginawa na pagsamba na ito, pagpapautang ay may hinihintay tayo na kapalit, ay napakadelikado ito. Dahil hindi katulad ang, ang ang tinatawag na ang tao, hindi uh, hindi katulad ng pakikipag-ugnayan mo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala kapag ito ay ginawa mo para kay Allah subhanahu wa ta'ala ay tunay na ikaw ay kanyang gagantimpalaan. Pero ang tao, maaring hindi, maaring uh, tinatawag na maaring hindi ka uh, tinatawag na sumukli sa sa, sa kanyang uh, kinuha halimbawa o hindi siya naging mabuti sa iyo. Maraming mga tao na uh, binigyan mo ng mga kabutihan pero hindi naging maganda ang pakikitungo sa iyo. Kaya ang pinakamaganda at 'yun ang matitira sa ating mga gawain, ang ating ginawa na para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walang halaga kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kung tayo ay gagawa ng kabutihan tulad ng pagpapautang, kung gagawa tayo ng ng kabutihan at ang ano natin, hangarin natin ay purihin tayo ng tao, ang hangarin natin ay uh, uh, kapalit bola sa mga tao, 'yan ay walang halaga kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero gawin natin ito na para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala upang ma makamtan natin itong gantimpala na nabanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ng pinakauna, ikhlas. Gawin natin ito nang puso para kay Allah subhanahu wa taala. Pagmamahal natin sa ating kapatid. At yan ay uh, tinatawag na kumpletong pananampalataya na nabanggit sa hadith ni propeta sallallahu wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hindi tunay o hindi magiging kumpleto ang pananampalataya ng isa sa inyo maliban sa mahalin niya sa kanyang kapatid ang kanyang tinatawag na mga bagay na gusto niya sa kanyang sarili. Allahu Akbar. Uh, pangalawa, upang makuha natin itong gantimpala, ay iwasan natin ang klase ng riba. Marami kasi nagpapautang na, alimbawa, pautangin niya ng uh, 10,000 at ibabalik niya eh, 11,000, 12,000, 13,000, yan ay tinatawag na riba. Na Yan ay isa sa pinakamalaking kasalanan sa Islam. Imbis na tulungan mo, hindi mo natulungan. Bakit? Dahil mas nagka-utang pa. Mas nagkaano pa yung dumami yung kanyang utang dahil sa riba na yun. Kaya yan, yung gumagawa ng riba, lahat sila ay may kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kasama sa klase ng riba ay kapag mayong tinatawag na isinanglas sa atin ay hindi natin pwedeng pakinabangan maliban lamang na isa sa mga nabanggit sa hadith kung ito ay halimbawa hayop baka o tinatawag na kabayo uh, sa kondisyon na siya ay pakakainin niya itong tinatawag na siya yung mamamahala mangangalaga at magpapakain sa tinatawag na isinangla na ito na hayop gagamitin niya pero siya yung magpapakain at mangangalaga sa bagay nito maliban doon hindi pwede halimbawa bahay isinangla ng 100,000. Tapos kinuha mo yung bahay, pina-pinaupa. Pina, so ngayon, babayaran niya yung 100,000, tapos ano yung dagdag doon? Yung pinaupa mo yung bahay na sinangla sa Kung nakuha mo na upa doon sa loob ng halimbawa 100,000 ng sa yung tinatawag na pagsangla. Ah, uh, yan ay sa loob ng uh, halimbawa 5 months. Pinaupa mo yung uh, bahay ng 2,000 every month. So kukuha ka nang 10,000. Ah, subhanallah. So, mayroon kang tinatawag na kumita ka na noon, ibibigay sa iyo yung utang na 100,000 na babayaran, tapos ano itong sobra? Diba? So, ito ay isa sa mga nabanggit ng ating mga ulama na kullo karudin, jarra naf'an fahwariba, lahat ng utang na mayroon tinatawag na uh, so sumobra o yung tinatawag na may nakuha tayong pakinabang doon sa maliban doon sa na, uh, nakuha natin na pera. Katulad nito, yung 100,000 pinautang mo. Tapos yung isinangla ay inupa mo, pinag ano, mo, uh, pinaupahan mo. Kumita ka dito ng tinatawag na 10,000, umaring 20,000 sa loob ng 5 months. Binigay sa iyo yung one, 100, so naging ang pera mo 100 at uh, 110,000. So yung 10,000 na yan, yan ay tinatawag na riba. So dapat dating alalahanin ito. Kasi marami mga kapatiran natin ang hindi alam siguro ang bagay na ito. Ito, ito ay Dahil uh, imbis na tulungan natin ang ating kapatid, ay hindi natin natulungan. Pero ito pinapahintulutan na alimbawa, yung bahay na isinangla sa iyo ay pwede mo itong paupahan sa kung uh, ito ay napagkasunduan yun ng may-ari, yung nagsangla, at ang kanyang upa ay babawasin sa utang. Yun, kasi yun naman talaga ang ano, ang ang pagsangla ay ito ay ano lang ito. Uh, para mayroon kang panghawakan kung hindi siya makabayad sa utang. Yun lang yun. Hindi pwedeng pang, pangimasukan mo yun o kaya yung tinatawag na uh, pakinabangan mo yun. Pwede mong siya ang makinabang, yung may-ari. At yun ay babawasin sa tinatawag na utang. So dito makikita natin kung gaano uh, binigyang halaga ng Islam ang gantimpala ng uh, tinatawag na pagpapautang at ganun din yung tinatawag na pagtulong sa tinatawag na nangangailangan. Kaya nga siya nangutang kasi nangangailangan siya. So dito ay magtutulungan. Yun ang kagandahan sa relihiyong Islam. At marami sa panahon natin ang nagka, nagkautang ng marami dahil sa 5-6. Halimbawa, nag-December, halimbawa sa atin, January, opening sa paaralan, uh, July, June-July, ganyan. Ah uh, din sa tinatawag na yung mga nagtitinda hindi, hindi tayo papasok sa tinatawag na mga uh, paniniwala na no sa tinatawag na halimbawa sa pagtitinda sa ano lang uh, buwan ng Disember papasok tayo halimbawa sa uh, sa opening uh, tayo ay magtitinda wala tayong puhunan so kukuha tayo ng 56 tapos eh, hindi tayo kumita saan tayo kukuha ng pambayad mangutang ulit tayo kaya kaya anong nangyari sa tao Utang, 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 utang. So, subhanallah. Sa Islam, ang turo ng Islam ay yung uh, tut tutulungan mo ang iyong kapatid. Kaya makikita mo sa, sa, sa Islam, ipinagbawal ang riba. Ipinagbawal ang riba at ito ang pinaka, isa sa pinakamalaking kasalanan sa relihing Islam. At ganoon din na sinabi sa hadith ni Propeta s.a.w. na kapag ang nangutang sa iyo ay hindi niya kayang bayaran, ay mainam na bigyan mo siya ng palugid. Bigyan mo siya ng pagkakataon. Lalo na kung nakikita mo sa kanya na siya naman ay naghanap buhay. At ang ganti pala, gaya na nabanggit natin kanina na itong, uh, itong hadith na ito ay tinama ni Sheikh Albani na mayroong uh, hadith na sinabi ng propeta s.a.w. na sinuman ang bigyan niya ng pagkakataon ng kanyang kapatid na uh, nahihirapan sa kanyang tinatawag na utang. Binigyan niya ng pagkakataon na uh, ma-extend yung pagbayad niya ay para siyang nagbibigay ito nabanggit sa hadith na ito para siyang nagbibigay ng doble kung pinautang mo siya ng isang libo ay para kang nagbibigay ng sadaka ng dalawang libo araw-araw hanggat hindi pa niya nababayaran ang kanyang utang so itong gantipala na ito napakalaking gantipala ito mula kay Allah subhanahu wa ta'ala na maaaring ang iba ay nawawalang saysay -say dahil yung pananalita iyong uh kumbaga sa ano ay panunumbat, yung pananalita, yan ay minsan na, na iwasan natin yung uh, na naiwa, na bato nagagawa natin yung mga makakasira sa tinatawag na uh, mga mabubuting gawain. So dito, kung hanggat kaya natin, tulungan natin ang ating kapatid, una, siya ay hindi makagawa ng riba. So ikaw ang naging dahilan kaya hindi siya nakagawa ng riba na ito pinakamalaking kasalanan sa Islam. Pangalawa, ito yung kumpletong iman. Kumpletong iman. Dahil ito ay pagmamahal sa iyong kapatid. At ito, pangatlo, ang sinabi ng propeta na ikaw ay tutulungan ng Allah sa araw ng paghukom. Anong kailangan natin sa araw ng paghukom? Ang tulong ng Allah. Dito, nag-promise ang Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa hadith ni propeta sallallahu alayhi wa sallam. At ganun din, na para tayong nagbibigay ng sadaka, Allahu Akbar, araw-araw ay katumbas ng tinatawag na binibigay natin na, na tulong. Kung isang libo ay parang uh, isang libo tayo araw-araw na ng sadaka. Sa ibang riwaya ay parang 500 every day tayo nagbibigay ng tinatawag na sadaka. So kung kung ito ay ikhlas para kay Allah subhanahu wa ta'ala at iwasan natin yung mga pananal, masamang pananalita ay tinatawag na uh, ito ay napakalaking bagay sa atin at gatipala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Doon sa mga nangutang, yan ang isa sa ano natin. Doon naman sa, uh, ay, yun ang payo natin sa mga nagpapautang. Ngayon naman, ang payo natin sa gustong kumuha ng utang. Ang pinakauna, kumuha tayo kung ito ay kailangan natin. Huwag tayong, wag nating uh, maging o baga sa sa ano yung uh, hindi natin kailangan ay kumukuha tayo ng pera sa mga tao. Kung kailangan natin kumuha tayo, pero hindi natin kailangan, mas mainam na hindi tayo kumuha. Dahil ito ay tinatawag na uh, maaring makalimutan natin, maaring tinatawag na uh, hindi natin kaya kasi ang buhay natin hindi natin alam. Uh, lalo na pag kumuha ka ng malaking pera, hindi mo kailangan, nagasos doon, doon, doon. Tapos, bigla na lang may nangyari. So, mahirap ito kasi utang ito. Uh, kapag kukuha ka ng pera na ito ay kailangan mo, ay nararapat na bago ka mangutang, ay nasa puso mo. Intensyon mo na ito ay babayaran mo. Hindi kukuha ka, tapos wala kang intensyon na bayaran. Sinabi sa hadith ni Propeta, sallallahu alaihi wasallam Man akada amwalan nas, yuridu ada'aha adallahu anhu. Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sino ang kumuha ng kayamanan, kumuha ng pera, umutang ng pera sa mga tao at ang kanyang hangarin, gusto niya sa kanyang intensyon na ito ay baya, babayaran niya ay tunay na tutulungan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay padaliin sa kanya na mabayaran niya ang tinatawag na utang na ito. Yan ay promise na mula kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya bago tayo mangutang, nasa intensyonan natin na babayaran natin. Huwag natin paglaruan ang pera ng mga tao. Yan ay pinaghirapan nila. Yan ay tinatawag na, na bagay na syempre hindi natin gusto sa ating sarili. Kung tayo may mangutang sa atin, hindi sila magbayad. Kung Uh, ito ay masakit sa atin dahil pinaghirapan natin itong kayamanan. Tapos kung tayo ay mangutang, ganoon din ang mararamdaman natin. Kaya bago tayo kumuha ng utang, ay nararapat na intensyon natin, ilagay natin sa isipan natin, sa puso natin Na ito ay babayaran natin dahil tunay na tutulungan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na mabayaran ito. Kapag ang intensyon natin ay ito ay babayaran natin. At sinabi sa hadith na waman akadaha yuridu itlafaha at lafahu Ta'ala. Rawahul Bukhari. Ang hadith na sinabi ni Propeta wasallam yung ano niya, kasunod niya ay sino man ang kumuha ng pera, kumuha ng utang, pero ang kanyang uh, nasa isip at puso ay upang ito ay hindi, hindi niya babayaran, ay tunay na sisirain ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi ito makakapagbigay ng kabutihan sa kanya. Pangalawa, Kapag hindi natin kayang magbayad sa ating utang, ginawa natin ang ating makakaya, pero nandyan yung mga pagkakataon na hindi natin kaya magbayad, huwag nating puputulin yung connection natin sa ating kapatid. Marami yung ganoon na nangutang tayo, hindi natin kayang bayaran, tapos i-block natin sa Facebook yung kamag-anak natin, kaibigan natin na... Doon tayo kumuha ng utang. Sa oras ng pangangailangan natin, napakaganda ng mga salita natin. Napakaganda ng usapan natin. Kumusta po? Assalamualaikum. Kumusta yung pamilya nyo? Lahat-lahat na lang. Kumusta kayo? Lahat ng mabubuting salita. Dahil tayo ay mangungutang. Ngayon, hindi natin kayang magbayad, Ibablak natin ang ating kapatid. Bakit ganoon? Upuputulin natin yung connection natin sa ating kapatid. Tapos minsan, ang mas may ganang magalit ay yung may utang. Subhanallah al Sa oras na tayo ay nangangailangan para tayong tinatawag na maamo sa tinatawag na kukuha na natin ng utang. Ngayon, dahil sinisingil tayo, Subhanallah, para tayong tigre, tayo nagagalit. So ito po ay hindi magandang pakikitungo. Kundi, napakasimple. Pumunta ka sa kanya, kausapin mo na humingi ka ng tawad. Hindi ko, kumbaga uh, sa ano ay ginawa ko ang lahat na magagawa ko, pero hindi ko kaya. Kaya bigyan mo ako ng pagkakataon. Napakasimple. Wallah, Adam, hindi ka naman pwedeng sutukin ng tao. Anong gawin sa'yo ng tao? Bagko siya ay maaawa sa'yo. Bagko ang tao ay magpapakita ng, ng pagiging totoo mo sa kanya. Pagiging totoo mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang yun ang dapat na ano natin. Uh, Ganon din, na dapat malaman ng utang, kaya nga sinabi sa haditha, na kapag gusto natin, ito intensyon natin, na gusto natin bayaran, ginawa natin ang ating makakaya, ay tutulungan tayo ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pero, ang mga tao na may kakayahan na magbayad ng utang, may kakayahan na magbayad ng utang, at hindi nila binayaran ang kanilang utang, Subhanallah, napakadelikado. Unang una, -una ay sinarado mo ngayon yung pintuan ng kabutihan sa ibang mga tao. Mapapansin natin, may umutang sa akin, hindi ako binayaran. Subhanallah, parang ganyan. Misan 100, 1,000, 5,000, ganyan. So kung dahil sa hindi siya nagbayad, ay parang pinutol ang kabutihan. Subhanallah. Bakit? Dahil nagkakaroon tayo ng phobia. Ngayon ikaw, parang ayaw mo nang magbigay ng ng utang. Nagkaroon ka ng takot na mamaya itong pinaghirapan ko dito, yung uh, sobra subhanallah, halos tinatawag na uh, sa, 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 trabaho na ito, minsan may mga trabaho pa na uh, mahihirap na trabaho, pero may nangutang hindi binayaran. Kaya sa, sa panahon na ito, ikaw ngayon nagkaroon ka ng pobya, ayaw mong mag, hindi sa gusto mo ng kabutihan. Ikaw ngayon, gusto, dahil nakasanaya mo, nagpapautang ka. Nakukuha mo, nagpapautang ka. Alhamdulillah, gusto mo ng, ng kabutihan Kaya lang, mayroong nangutang sa'yo Hindi binayaran Subhanallah At siya pa yung nagagalit Pinutol pa yung connection sa'yo Ngayon, itong tao na ito Parang pinuputol niya yung kabutihan Dahil uh, ngayon, nagiging ano tayo eh na, Natatakot tayo magbigay Tulad halimbawa sa atin Yung pagbibigay ng, ng tinatawag na tulong sa mga tao Minsan, subhanallah May mga uh, nang, nanghihingi sa mga bahay-bahay Minsan, tulog, bigyan mo ng, ng uh, kung sa Pilipinas, uh, minsan bigyan ka ng uh, sampung ano, piso, 20, 50, 100, alhamdulillah, may, may kakayahan. Pero subhanallah, makikita mo minsan na may mga tao na uh, hindi niya kailangan pero nanghihingi. Subhanallah. Kaya minsan sila, ipinuputo eh, lang yung kabutihan. Meron ang isang, isang brother, may daladala -dala silang masjid, daladala -dala silang picture ng masjid, hinihingi nila yung masjid. Subhanallah, ang nahingian nila ng, ng, ng masjid na ito ay may-ari ng masjid. Hindi nila alam na yung nasa larawan pala nang hinihingian nila ng masjid na yun, ay yung larawan mismo ng nagpapatayo ng masjid na yun. Doon sila nakahingi. Pero Alhamdulillah, isang tao ito ay binigyan ng Allah ng hikma at binigyan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng, uh, ng uh, uh, yung uh, tinatawag na biyaya. Sila ay Alhamdulillah, isa sa mga mayaman at ganun din na magpaganda yung pakikitungo nila sa mga tao. Pinakain sila, alhamdulillah, at pinabisita pa sila dun sa masjid, subhanallah al -adim. So may mga tao, tayo minsan ay naano tayo, nagkakaroon tayo ng phobia po dahil sa nakikita natin na minsan may mga tao na uh, naglalaro, subhanallah, hindi nila kailangan pero nangihingi. So tayo minsan ganun, parang sa panahon ng na ano, marami nangungutang pero hindi ka na makasingil pinutol pa binlak ka pa hindi mo na matawagan pati yung pagkakaibigan nyo, naputol na rin la hawla wala quwata illa billah so dito nagkakaroon ka ng phobia natatakot ka na magpautang ulit kaya parang sinisira niya yung ibang kabutihan kaya subhanallah kapag usapan usapan kung hindi mo kaya ka mo ang yung kapatid napakadelikado ito sinabi rin sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam na Uh, hindi makakahakbang. Ito yung sa hadith na ni, uh, ni Tirmidhi, hindi makakahakbang ang isang tao huh? sa araw ng pagwuko hanggat sa masagot niya ang mga katanungan mga katanungan ito. Kabilang sa itatanong sa kanya ay saan mo kinuha ang iyong kayamanan? Min ay nagtasabtahu wa fima anfaqtahu. Saan mo kinuha ang iyong kayamanan? At saan mo ito ginastos? Saan mo kinuha ang yung kayamanan? Inutang sa kapatid at hindi binayaran la hawla wala quwata illa billah. Paano kaya kung uh, ang ganung kumbaga sa ano, sa Facebook nga lang eh, kapag na-mention na yung pangalan natin, subhanallah, malaking gulo. Pero hindi maganda sa, sa mga brothers, sa mga ano natin, sister, lahat-lahat uh, tayo na payo natin sa ating sarili. Huwag nating ipahiya ang ating kapatid sa Facebook hanggat maaari makipag-usap tayo. Huwag nating ipahiya yung kapatid natin dahil uh, maaaring maaring ang tao kahit na may intensyon siya na magbayad, maaring hindi na magbayad dahil pinahiya mo siya. Ganun din na mapuputol yung connection nyo. Talaga, hindi na ma ma mahirap ibalik yun. Kaya hanggat maaari ay, kasi kahit ganun ng gawin mo, hindi naman magbabayad. Kaya maganda na singilin natin sa tamang pamamaraan. Maningil tayo ng tamang, at kung Isipin palagi natin yung reward na makukuha natin. Reward na makukuha natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganon din nabanggit sa hadith ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, Yughfaru li shahid kulla shay'in illa dain rawahu muslim. Ang isang nakipaglaban sa landas ni Allah ay siya, ay namatay sa landas ni Allah, ay siya ay patatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala maliban sa utang. Subhanallah. Napaka, napaka delikado pala itong utang. At ganon din, na nabanggit sa isang hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na nafsul mu'min muallakah bidaynihi hatta yuqda anhu. Ang isang tao ay nakakonektado sa kanya, nakakaapekto sa kanya, nakapending yung kanyang mga gawain kapag siya ay may utang mali maliban na hanggang ito ay mabayaran. Kaya ang propeta sallallahu alaihi wasallam isang beses mayroong uh, mayroong tinatawag na isang sahaba na namatay at tinanong ng propeta sallallahu alaihi alayhi, wasallam, alayhi day, siya ba ay may utang sinabi ng mga sahaba na dinaran dalawang dinar kaya hindi nagsala ang propeta sallallahu alaihi wasallam umiwas siya uh, si, ang mga sahaba ang magsasala sa adya. sinabi ng isa sa mga sahaba na si Katada na ako ang magbabayad sa kanya o propeta ng Allah at pumunta si propeta at siya ay nagsala doon sa isang sahaba na may utang na dinaran, dalawang dinar. Ngunit binayaran ito ni Katada, kaya ang propeta s.a.w. ay muli siya ay nagsala sa sahaba na iyon. So dito makikita natin, subhanallah, kung tayo ay nabubuhay, dalawang dinar sa panahon ngayon, subhanallah, maraming utang na 100,000, 200,000, 300,000. Makikita mo, mashallah, Starbucks, naka sasakyan ng Montero, nakaportuner, o naka, ano ba yung mga sakyan na magaganda, Halos every week nang siya sa mga mga mga, mga malalaking ano ma, mga malalaking hotel, malaking restaurant, yung mga pasyalan pero subhanallah ilang buwan na halos taon na yung utang sa iyo hindi binabayaran nisan subhanallah nagiging ng phobia yung tao na magpautang dahil diyan so dito napakadelikado ang propeta sallallahu alaihi wasallam dahil lang sa dinaray din, dalawang dinar ay hindi siya hindi siya magsasala na sinalahan ito ay panalangin. Subhanallah, sa isang isang namatay. Kaya ang isang tao ay narapat na meron siyang intensyon na babayaran niya ang kanyang utang bagus siya mangutang at ganun din na sikapin niya ang kanyang magagawa para mabayaran ang kanyang utang at kung hindi man ay kausapin niya ng mabuti ang kanyang kapatid at siya ay uh, magbigay ng tinatawag na paliwanag at uh, humingi ng paumanhin kung hindi na ito mabayaran ng maaga. At ganun din na kung halimbawa ang isang tao ay nagkasakit o siya ay tinatawag na nararamdaman niya na may, malapit na siyang mamatay ay narapat na siya ay kung may kayamanan siya ay ito ay kaya ay sabihan niya ang kanyang mga anak na bayaran nila ang kanyang utang. Kaya sa paghati hati ng kayamanan kapag namatay ang isang tao, ang sinabi ng ating mga ulama, ang pinakaunang titingnan bago hatiin ang kayamanan ng isang tao ay ang kanyang utang. Halimbawa, mayroon siyang tinatawag na mga kayamanan na natitira. May utang siya. Bago hatiin ang mga kayamanan ito, babawasin, tatanggalin muna ang utang niya. Kung ito ay kayamanan niya, dahil ito ay naka, sa kanyang mga gawain kapag hindi ito nabayaran. Kaya, bago tayo mangutang, dapat natin isipin ang mga bagay na ito. Sinabi ng propeta, sallallahu alaihi wasallam, kung ang intensyon natin ay babayaran natin ang ating kapatid ay tutulungan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kapag tayo, intensyon natin ay hindi natin babayaran, sisirain ng alaya ang ating kayamanan. Walang biyaya ang ating kayamanan kapag hindi tayo wala sa intensyon natin ang babayaran natin ang ating kapatid. So dito po, uh, kung may katanungan kayo, ay inulit ko po sa inyo, mas mainam po na kayo ay mag-message sa ating inbox dahil marami po na sa mga comments na Uh, hindi ko mabigyan ng ano ng kasagutan minsan, hindi ko nakikita, minsan na uh, nakikita ko pero hindi nababagay na sagutin sa comment dahil medyo minsan mahaba. Ah, uh, pwede po kayong humingi ng advice kung may may tutulong tayo. Tayo ay uh, nagpapaalala, sinabi ng na Allah, uh, fadakir in uh, fadakir ah, uh, sa ayan na ito, Ikaw ay magpaalala o Muhammad dahil tulay ng pagpapaalala ay makakapagbigay ng kabutihan sa mga mananampalataya. Tayo sa ating kapwa Muslim, tayo ay nagtutulungan. Marami tayong pagkukulang, marami kang pagkukulang, marami silang pagkukulang. At minsan na maaari itong mga pagpapayo natin ay mabago nat, mabago natin yung ating mga sarili at magawa natin yung tinatawag na responsibilidad natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya dapat ugaliin natin sa lahat ng gagawin natin na mga bagay-bagay sa ating pamumuhay, sa ating relihiyon ay ugaliin natin na palaging sumangguni, palaging humingi ng payo mula sa ating mga ulama. Uh, ganun po, ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo at sana po ay biyayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng patnubay at tayo ay mabilang sa mga tao na sila ay naisabuhay nila ang Ah sunnah nang profeta sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh